panahon, may mga hayop sa bukid na walang makain. Gutom na silang lahat, kaya naisipan nilang magluto. Nakakita ang munting inahin ng ilang butil ng palay at ipinakita ito sa kanyang mga kaibigang hayop pagkasakaling may tumulong sa kanya sa pagtatanim nito. Sino kayang tutulong sa akin magtanim? Ginoong baka, pwede mo ba akong tulungan magtanim ng palay? Ako? Ayoko nga. Masyadong mainit ngayon para magtanim. Kaibigang baboy, pwede mo ba akong tulungan magtanim ng palay? Ayoko nga, masyadong mainit ngayon para magtanim. Ginoong aso, pwede mo ba ako tulungan magtanim ng palay? Ako? Ayoko nga, masyadong mainit ngayon para magtanim. Sige na nga, ako na lang mag-isa magtanim. At mag-isang tinanim ng munting inahin ang mga buti ng palay. Makalipas ang ilang araw, sumikat ang araw at umulan. Naisipan ng munting inahin na tanggalin ang mga damo sa kanyang tanim. Sino kaya tutulong sa akin magbunot ng damo? Kaibigang baka, pwede mo ba akong tulungan magbunot ng damo? Ako? Ayoko nga. Masyadong maganda ang panahon para magtrabaho. Kaibigang baboy, pwede mo ba akong tulungan magbunot ng damo? Ayoko nga, masyadong magandang panahon para magtrabaho. Kaibigang aso, pwede mo ba akong tulungan magbunot ng damo? Ako? Ayoko nga, masyadong maganda ang panahon para magtrabaho. Okay, sige, ako na lang magbubunot ng damo. At mag-isang binunot ng munting inahin ang mga damo na nakapaligid sa palay. Pagkalipas ng isang linggo, tumubo na ang mga palay at maaari na itong anihin. Lumaki sila ng malaki at matibay. Naisip ng munting inahin na humingi ng tulong sa mga kaibigan upang anihin ang palay. Ginoong baka, pwede mo ba akong tulungan anihin ang mga palay? Ako? Ayoko nga. Gusto ko lang magpahinga dito sa bukid ngayon. Kaibigang baboy, pwede mo ba akong tulungan anihin ang mga palay? Ayoko nga, dito lang ako at maglalaro ng putikan. Ginoong aso, pwede mo ba akong tulungan anihin ang mga palay? Ako? Ayoko nga, dito lang ako sa bahay ko magpahinga buong araw. Sige, ako na lang mag-isa magtatanim ng palay. Walang tumulong sa munting inahin kaya mag-isa na naman niyang anihin ang 6 na palay at inanin niya ang palay sa bukid. Pagkatapos, humingi siya ng tulong sa mga kaibigan upang gilingin ang palay. Sino sa inyo ang gustong tumulong gilingin ang palay? Ayoko nga. Malapit na rin ang panahon ng paggatas. Huwag ako, malapit na rin naman ang oras ng panahon. Ayoko, malapit na rin naman ako kumain ng hapunan. Sige na nga, ako na lang ang gagawa. Mag-isang gumawa ng tinapay ang munting inahin mula sa giniling na harina. Pagkatapos, pinalamig muna niya ang nagawang tinapay. Ilang saglit pa, lumamig na ang tinapay at pwede na itong kainin. Hindi niya nakita ang mga kaibigang hayop sa kanyang paligid. Sino kaya ang tutulong sa akin kumain itong tinapay? Ako! Ako rin. Sama ko dyan! Hindi pwede. Ako nagtatrabaho mag-isa, kaya ako at ang mga anak ko ang kakain nito. Mga anak, kain na tayo nitong tinapay. Yay, tinapay! Sarap yan!